said you can back up to the one, but don't open it yet. The one. Okay, but don't open yet. Yeah, don't open it yet. I don't know what the guy told you, but I wanted you to back up for that door. Which Door one? Door 3. When this guy leaves. 1 o'clock. Yeah. Yeah, I did not open yet. Yeah. Just back up to door number 1. There is a lady just come out and... I know. I Oh, just talked to her. okay. She got the wrong direction. Edmonton. Nakita na natin yung mga sign ng Edmonton. Sahod ng mga backhoe operator, guys. Gusto ko rin mapag-aralan yan, yung backhoe na yan. No, nagbabakhoe. Ayan. Magkano sahod nila kaya yun? Siguro heavy equipment operator yan, mga yan. Pag ganun lang. Alright.
guys. When Naraduan nila. possible, make a U-turn. Take exit 383 on the right to 156th Street, then keep left. Wala yata ang daanan dyan. Ito, ikot tayo rito. Sinaraduan nila yung nandoon. Hindi ako makapasok. Kailang ikot doon, pabalik doon. Sa kabila. Keep left to 156th Street Northwest, then take the first left. Dito tayo sa kanan. Truck route naman to eh. Right side. Kanan na tayo dito. Hindi na tayo babalik dyan. Dito na lang. O ganun. Turn left at the traffic light, then take the ramp on the No, right. hindi ako magti-turn left. Magkakanan ako. Tapos 128. Oh, lapit lang pala yung flying G rito. After natin mag-deliver, dyan na siguro ako didiretso sa flying G, guys. Pahinga na lang tayo sa flying G na yun. Turn right at the traffic light. Malaking building na yan siguro, guys. Yan tayo magdi-deliver sa bang entrance ng truck dyan. Okay, dun sa kabila. Yun, nakita ko na. Ano bang pangalan ng company di-deliveran natin? Oo nga, yan nga. Yan. Yan yung kampaning di-deliveran natin. Dito ako dapat kaganina, kaso nga lang sarado dun. Kaya tapos meron pang pang train doon na tumatawid. Arriving at 12803 149th Street Northwest on the right. Okay, dito. Itong malaking ito. Ay. Kaya ito, hindi sa kabila yata. Ito ah. Ayun.
tayo ron. Ikot ako dun. Hindi ito guys. Ibang company ito. Active ito. Ano to? Forklift ito eh. Mga ano ng forklift. Yung kabila, yung katabi niya. Kasi yung load natin puro pagkain eh. Ito, yung katabi niyang ito. Ay, wala, hindi ako pwede. Sambang kanilang, ay, ito. Ay, no. So, galing doon, iikot tayo. Wala nang ibang ano, kailangan dito. Umiikot ako dito. U-turn ako dito, guys. Wala mo namang tao eh. Mag-U-turn tayo. Mag-U-turn tayo rito. U-turn tayo. Yun. Basta walang tao, pwede tayong mag-U-turn. Ito yun guys. Paano kaya tayo makakapasok dito kung ganito? Ay, dapat sa kabila yata. Mag-check-in muna ako sa loob. Tanungin ko muna kung paano diskarte. The receiving right there. Thanks. Ito dito palang receiving guys. Oh, ito. Ayan. Shipping and receiving dito. Hi. Hi. Alright guys, door 1 daw sabi ni bossing. Okay, so ang discarding gagawin ko kasi masikip. Papasok muna ako rito. Papasukin ko muna yung truck ko rito all the way doon. Atras tayo doon. Tapos ko atras doon, iabanti ko paharap yung truck ko doon. Oh, yun. Guys, kasi kung alam ko lang dito na lang sana ako dumaan, no? Okay. How about labas ako, atras ako, tapos pasok ako doon? Yan, ganun na lang siguro para mas madali guys. Makapasok lang tayo dyan. Make sure lang natin na walang ano, walang sumusunod sa atin. Yan, atras na lang ako rito. Red light naman, wala namang sumusunod. Make sure lang talaga na ano,
Saan ka? Umalis ka na dyan. Oh, yun. Umalis ka na dyan. Yan. Umalis ka na dyan. Para sa ganun, ano? Ano kasi back alley kasi ito eh. Yan, ganyan. Oh, di ba? Madi. Red light naman ako eh. Lahat naman tayo hihinto kasi red light. Hindi naman ako nakago eh. Hindi naman bawal kapag naka red light ka umatras. Ang importante wala kang masasagasaan na ano na tao. Yun ang pinaka number 1 doon. Sir! You talking to somebody or Yeah, I already went inside. what have you got for us? Oh, the paperwork is with him. Not expecting anything. My dispatch text me. I don't care what your dispatch. Okay. I'll go see what you got. Oh yes, sir. We'll see if we'll take it. Yeah, the paperwork I already give it to. I'll I- talk to them. He said to me I will back in door 1. Don't open up yet. Oh, you will come back? I'll send some. How many pallets do you have? The whole trailer. Patay. Baka hindi pa yata tayo ma-unload. Yung may-ari yata ito. Siya, baka yan yung may-ari. Ayan o, ayan o. Nagkamali yata sila ng communication sa isa't isa. Ano ba yan? Ayan o. Kamali yata sila ng communication. Sabi ng dispatch ko, alauna, sabi pwede daw eh. Ay nako. Ay nako. Okay, but anyway, dito lang muna tayo tumambay. So, ilagay na natin kung end date ngayon. Ano bang petsa ngayon? 29 September 29. Okay, so 930522. Yan. At saka guys, ito. Hi. My boss said you can back up to the one, but don't open it yet. Okay, can I just stay in where I come from? Door one. Okay, but don't open yet. Yeah, don't open yet. You can come and get me. I'll tell you when to open. When to open? Okay, sure, no problem. Okay. Because he come to me earlier. He said he's not expecting anything, so. Yeah. But at least you talk to your boss, right? Yeah, I gave him the paper you gave me. Yeah. So he said, ask you to back up and wait. Okay, just stay put in there for now. Okay, thank you. Door 1. Yes! Ayan, door 1 daw. Mabait din naman yun. But anyway guys, today September 29, gusto kong batiin muna yung aking little sister, ang kapatid ko na si Jennifer Salazar, ng happy birthday. Hindi ko na alam kung ilang taon na yung kapatid ko na yun. 40 na niya siguro kasi 40 years old yata. 44 na ako guys, 43 na ako eh. Mag 44 na ako sa next year eh. So 3 taon niya tagot namin. So sabihin natin 40 na niya. Happy birthday sa'yo sister. More birthday to come. More blessing to come. At health of your whole family ang number 1 doon. Kahit na mahirap ang pamumuhay natin, basta ang importante yung health natin sa buong pamilya natin, malusog tayo, kaya natin lagpasan lahat yan. At gusto ko rin guys i-shout out yung nagpapa-shout out sa akin kasi gusto niyang marinig daw na sana may shout out mo rin sir, sabi niya rito, Danielin Darling
Ginto. Ayan, masugid nating taga-panood sa ating mga vlog. So sabi niya, sir, pa-shoutout naman po sa vlog ninyo yung mister ko. Sabi niya si ang mister niya ay si Makoy at si Mr. sabi niya pa-shoutout naman po sa mister ko, Makoy at Seth po. Salamat po, Makoy. Ewan ko, Makoy siguro yung mister niya, Seth yung anak niya, o Makoy Seth. Hindi ko alam kung paano. Basta shoutout na lang sa'yo, Danielin, Darlene Ginto, sa mister mong Makoy and Seth. Yan. Kasi chinik ko yung ano mo, yung profile mo sa Facebook, nakalak naman, kaya susundin ko na lang kung ano yung itong ipinapa-shoutout mo rito. Makoy at Seth po. Salamat po na taga sabi niya rito taga-Abra, taga-Abra, Ilocano siguro. Okay, taga-Abra. Okay guys, tara na, punta na tayo dun sa Doruan at hindi muna tayo hindi na muna natin bubuksan. Set up lang tayo sa Doruan na yan. Okay, mas maganda kaysa yung atras ako doon, iikot ako doon. Hindi, kung ganun nangyari, hindi pa ako nakapwestong katulad nito. Atrasan ko na lang ito. Abangan ko na lang siya kung kailan niya ako i-unload o pabubuksan sa akin yung aking trailer. Pero at least dito na tayo. Alauna kasi usapan guys alas 12 pa lang ngayon 12:06 pa lang naman Kaya maaga ako. Salamat naman kung unload nila ako. Total ang schedule bukas ados, kaso nga lang holiday. I don't know what the guy told you, but I wanted you to back up for that door. Which Door one? Door 3. When this guy leaves, you can back up there. Are you the boss? I'm the one who's unloading. Oh, you're the one who's unloading. Okay. Where did he tell you? Said door 1, but he said to me, do not break the shield yet and do not open. Wait for. Yeah. Okay, so I will go to door 1 once He's that gonna way. leave now. When he leaves, you can back up there. Perfect. Thank you. Alright. Say hi to my camera. I'm video vlogging. Okay. Okay, I will wait him and back. Thank you. Pala guys pero buksan na natin doon kasi siya pala mag-unload. Natin. Lalabas na siya guys. Alright, tara. Okay, door 3 daw. Empty. Punta tayo sa door 3 nya. Kanya lang muna yan. Tapos what? 1 o'clock. Yeah, I did not open yet. Yeah, just back up to door number 1. There is a lady just come out and I know. I oh, just talked to her. okay, She got the wrong direction. Just back up to door number 1. okay, But leave the doors closed. We'll come and get you once we're ready to unload. okay. I don't know because there is a gentleman and then there's a lady and then there's you. But this only one, this one. But the shield, Yeah, I already had you some. can leave the seal. Filipino? Yeah. Lakay Tracker. Ay di ko alam kung kilala mo nagba-vlog na Lakay Tracker Guys, kasama natin kasama natin kababayang Pilipino dito tayo sa Edmonton, Alberta. Shoutout nga pala sa mga taga Edmonton, Alberta ngayon. Ayan. Ang daming pumunta rito para bigyan ako ng instruction Oo. Sabi Nalito nalito ako, sabi niya
number 1 yung babae, number 3 pag umalis yung isa, sabi ko, oh, sige. Tapos nung dumating ka, sabi mo sa akin, huwag muna kasi antayin ko muna yung instruction. Sige, okay lang. Pero yung instruction ng una, tama naman yung sinabi na sa'yo. Oo. Pag pull up ka dito, punta ka sa door 1. Diyan muna. Saan? Speedboat muna ron. Kaya lang, nung kinausap ko ng babae, medyo nalito gawa. Kaya nalito na ako, kala ko number 3, kaya inantay ko na lang. But anyway, ang pangalan mo? Argel. Arjel yan. Shout out mo na, shout out ko na. Shoutout sa mga kababayan natin dyan. Oo. Saan kayo? Manitoba? Taga Manitoba kami. Yan, sa mga kata... May tropa rin kami nagdadrive dun sa ano eh. Nag-drive mo dyan? Galing din sa Edmonton. Oh, ganun ba? Parang, basta nasa ibang ano na siya, nagdadrive na rin ng truck. Kasama namin dyan din sa Edmonton. Ayan guys. Anyway, yan. Si kababayan natin, Argel. Oh, saan ka sa Pilipinas? Batangas. Batangas nyo? Okay, yan guys. Laki ka nga pala. Ilocano, mananamot yun. Okay, so yan, antayin ko na lang. Yung kaibigan. Tawagin ka na lang namin pag ano. Thank you. Ready na. Yeah, I'm here. You gonna say hi to camera? I already said it. You say hi. That's why I get confused before when you said number 3, but when he come out, said number 1 is stay put for time being, and then You choose number 1? Marcel said number 1. No, he said it's either fine, but we say door 3 because we're gonna load to the floor. It's okay. He's not gonna open anyway. He could back up door number 3. Yeah, later you can back up door number 3. okay, but stay put in there for now. Yeah. Yeah, you can stay here now. Pero number 3 talaga pupuntahan ko. Yeah, we sige. could move later. But we just have to keep it open for the time being because like small There's- trucks, Okay. we usually tell them to go to door number 3. Okay. But later when Okay. Do you see your husband? Hi. Your hi, future? hi in the future, Future, on the future. future. Okay. Guys, ayan guys. So yan, pupunta na lang ako dyan mamaya. Sige. Puta. Ano nangyari dito sa truck ko? Ayaw mabuksan guys. Ayan. Ano? Bubuka na eh. Oh. Ano nangyari dyan? Ay, nako. May naipit ba? Parang baka na may naipit. Ito sa kabila. Buksan natin sa kabila. Yun ang tumatama eh. May sumabit. Kaya pala. Ay nako. Ayaw magbukas, may sumabit pala eh. Magwawasan muna tayo. Jason. Hi. yan. Lakay, tracker. Shout out mo na. Shoutout si Mrs. Ayan guys, so, nag-washroom ako kasi tapos nakita naman niya ako, nagmamadali na ako lumabas din kasi bubuksan ko daw. Salamat kaibigan. Okay. Kay Jason, sa kaibigan Jason. Okay, bye. Guys, Take care. okay. Hindi na ako magtatagal sa loob ng opisina nila. Salamat, bye. Okay. Guys, tara. Okay. Ano ba naman nangyayari dito sa sumasabit yata? Bakit ka sumasabit? Oh, tatanggal na oh. Ay, natanggal pala eh. Ayusin natin mamaya. Buksan ko muna, tatras muna tayo ron. Yung plastic na yun, mahirap din hilahin yun eh. Kaya kailangan ko ito.
putulin natin. Ayun na, bukas na. Matibay din kasi to. Baka mawala pa. Ah. Tapos patayin na natin to. Ano ba nangyari dito sa akin? Ano? Natanggal pala yung panakalak niya, oh. Yan, para may siksik natin. Yun. Yun. Saan yung ano? Kulay pula. Yan. Ito. Yan. Ang dami ng palpak sa truck. Ang dami na pang palpak. Hopefully kapag ano, binuksan natin. Oh, yun, bukas na. Alright. Okay na. Oh. Ay guys, maganda na. Ang daming Pilipino. Dahil! Sabi na! Naglalaki. Sumasabit yung ano ko, pre. Hilahin mo, pre. Sumasabit itong ganito ko. Ay, ayan ito. 4 minutes. Okay, thank you. Spaghetti. Gusto mo makita? Ito, sinsya ka na. Okay lang. Nakita si misis mo. Ano? Salamat, nakikita mo misis ko. Tsaka, Oo, ikaw. salamat naman. Guys ha, andyan si kaibigan natin. Tapos ka na ba mo? Ano? Duty mo? Oo. Nag-start ako ng 4 o'clock. Holiday. Oh, di ba bukas holiday may pasok ka ba? Hindi at least dual pay. Depende din sa kumpanya. Ganda pala ng takbo. Matagal na ka. Kabayan. Saan ka ba sa Pilipinas? Nueva Ecija. Iba, Nueva Ecija. Ilocano ka ba? Mali. Madi. Masiit lang. Masid lang. Okay, okay lang. Ayun pala yung mga GPS. Oh, GPS, ilag, oh yan. Ito ang GPS, truck GPS to. Kaya pa-truck talaga yan. Truck GPS. Nagdadrive na akong truck dati pero maliliit. Hindi ganito kalaki. Yung ano lang parang katulad kanina na ano dyan, street truck. Oo. Sinong gumawa nito? Kami. Maintenance ako doon. Katrabaho nyo ito ay si trabaho. Salamat si Spaghetti. Mayroon pang spaghetti, binigyan pa ako spaghetti. Iuwi ko yan pero okay yan. Bakit naman? Baka para sa ito. Sigurado ka?
So, salamat guys, meron tayong binigyan pa tayo ng kababayan natin Pilipino ng spaghetti. Thank you tayo sa iyo. Okay, ingat sa pagdadrive. Okay, salamat, Walang ano, salamat, isang kaibigan. papalitan mo ng bago pa, mas maganda, no? Kapag nagka-budget. Mas malaki. Parang yung malalaki na yung dala mo. Oo, Kasi yung mga pang-farmers, mas maganda dito doon. mas maganda. Anong sekreto para hindi ka antukin pagka natutupad ng drive? Wala lang, maghanap ka ng tawagan mo misis mo, ganyan. O mga kaibigan, mga kausap ko lang naman yung mga kapwa natin mga truck driver kasi sino pa mga kausap mo na available na matawagan kundi ka pa mga truck driver na ilang oras na nagda-drive. Shout out kay misis mo, sa family mo. Yan. Shout out sa misis ko. Ano sa bahay? Kaibigan natin yung anong pala niya? Jason. Yan. Napanood ko to sa vlog niya eh. Thank you. Wala akong ginagawa na. Nanood ako, papalipas ang oras. Tagal na ka rito? 12 years na. 2030 kayo ba tayo? Alis pa rin lang. Worker. Foreign worker? Foreign worker. Temporary worker? Temporary. Ganon din kami ni misis na. Temporary. Kasi nawa ni Lord. Na kuha din sa dasalat tsaka sa tiyaga. Ganun talaga, tsaga-tsaga lang. Citizen na tayo. Citizen na rin. Okay, pare-parehas na pala. Ayun na. Anyway, salamat Okay. Ingat ka. Ayan Pwede, guys ingat. Sige, bayan. Salamat, bay. Salamat, kaibigan. Okay. Sige. God bless you. You too. Okay. Naglalak pa rin itong aking. Ayusin ko nga ito. Hintayin ko na lang muna yun guys. At bibigay naman sa. Ayan, tapos na yung trabaho ni kababayan Jason. Ang daming Pilipino rito sa Edmonton. Grabe. Ayun, sa loob nga. Nakita nyo kaganina. Talagang paglabas niya, pinunta pa niya ako eh. Hoy! Sir, yung photocopy o yung original? Kahit saan dyan, sir? Okay lang yan. Okay na? Ang dami yung Pilipino rito. Oo, sa packaging. Okay. Dami nila dyan. Ay, may camera ako May Oy, sir. vlog tayo. Shout out. Ano pangalan mo? Janard. Dinard, Yeah, okay. Dinard. Lakay Tracker, Ano, sir? Lakay Tracker YouTube. Oo, nakita ko yun. Oo. Na, sa Facebook. Oo, tsaka YouTube din. Sige, sir. Sige, thank you. Taga saan kayo, sir? Dito sa Canada? Oo. Taga Manito ba? Winnipeg, dito. Manito. Sige, sir. Ingat. Sige, sir. So, wala lang laman. Wala na. Sige, mag-move na ako. Sige, sir. Thank you. Okay, sir. Okay. Ingat, sir. Sige. Ayan guys. Guys. Mabilisan lang ito. Alright guys, so isarado ko lang yung trailer ko at aalis na ako rito since naman natapos na naman yung ating ito ang ating panibagong assignment. Mag-aantay ulit tayo ng new assignment from the dispatch. Okay. Alright guys. Tara. Make sure nating walang laman para sigurado talagang wala tayong problema. Kasi kapag may laman ito ibig sabihin reject, hindi tayo makaka-load kung may laman ito. Kailangan sigurado. Ayan guys, empty. Pahugas na lang siguro ako. Alright guys, ayan. Tapos tayong ating panibagong yung assignment din from Montreal, Quebec all the way to Edmonton, Alberta. Thank you for watching guys. Salamat sa panonood ninyo. Magpaalam na ako at antayin ko na lang kung kaya saan ako uutosan ng aking dispatch. Nakuha ko na yung papel, ipapadala ko sa kanila para alam nyo. Guys, thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. Salamat sa panonood nyo. Lahat kayo nandito sa puso ko. Thank you. Bye bye. Peace out. Lakay Trucker.